What's up mga kabingka? For today's video mga kabingka, naata karon diri sa may Huna Subdivision, Davao City. Karon mga kabingka, natay nadiskubrihan na isa ka bake shop mga kabingka, mga wise zone nga mga tinapay mga kabingka. So excited kay ko makatilaw ani mga kabingka. So trending kani nga tinapay mga kabingka. So tara, let's go. Yeah, mga adlaw sa inyo kabingka. For this video mga kabingka, nanata karon diri sa sulod sa bowling jar mga kabingka, no. Mutilaw ta sa ilang word zone nga mga brands mga kabingka. For the first time sa akong history, sa akong tibok na ko kinabuhi karon pa ko nakatilaw ni. Tanong nila. Ay dili sa ilin na. Kuan baga karon ba ka nakatilaw ni? Okay, so dili na lang ni dugay-dugay yun, no? Unahon na to ning kuan strawberry kung unsa. So let's go. Kuan na dia, brother. Oh, look at that zone. Hindi kayo. Wala akong maingon kundi lami, the best kayo. Huwag kaning mangga mga kabings. Oh. Tama na to ha. Look at that, the mangga. Tapabit. Grabe. Kani, ning napay ice cream mo. Look at that. Grabe. Grabe. Okay ka? Di ba? Dili kamayan. Grabe. Parisan ni kape, durian coffee mga kabingso. Kaning naimani. Da.
Ano, ha? Ay, Sabi? Midway. Kani? Ini po isa ko, tilawan ko. Maltag nakaanto sa Paris, ano eh, brother. Di ba? Nami kayo. Pero kami yun akong ganahan, no? Kaya na ay strawberry ba? Kaya the best in the best in the best in the best in the over the world. Perfect. Perfect kayo. Paisa niya na itong kape. Maingon ako, lamig kayo. Grabe. Delicious. ay, Yeah. May mangga, oh. Delicious, yeah. Grabe. Perfect. Clap your hands. ay, Yummy talaga. Oh. ay, Walang sinabi. Kundi masarap na masarap talaga. For the first time. Di ba? Sa imong tibukin na buhi, karong pakakatilaw. ay, Hindi kayo. Pwede ko na yung ingon, kundi lami kayo delicious system. Ikaw, lami kayo? Lami daw kayo. Iwasan naman yung pagkaon, off cam. Di ba? Tapos, wala na nahubog. ay, Wala may nag-inom, pero mura na nahubog. Nahubog sa kabusog. ay, Nahubog. So, my name is DJ March in the place to be, yo. I-follow ko sa TikTok, DJ March Barrios, sa Facebook. Sinya po sa YouTube channel ako, DJ March Barrios TV, mga kabingka. See you in next my vlog, mga kabingka. Babushka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.